Ayun ang maganda. Magkano po yan? 1K? O, daddy, alam mo na ha, 1K. Do you wanna know? Hello everyone! Nandito kami ngayon sa Araneta, Cubao. Pupunta kami sa flower garden. Tingnan namin kung maraming magandang flower at halaman. Siya si Angel. Hi Angel! Si Ephraim, tsaka B. Welcome back to my channel! Ano ba yung sabi ko? Farmer's Garden. So, Farmer's Garden pala. Ayun yung mga flower, oh. Ayan siya. Flower. Hey, orchids, oh. Okay, Prime, alam mo na. Bilhan mo na ako flower. Di ba birthday mo? Ate, magkano isa nito? 500 po. 500. Ito na regalo ko sa birthday mo. Ang tanong ang presyo mo, matamo. Eh? Tingnan mo, oh. Ang ganda. Ang ganda siya. Ito, oh. Oo nga. Ayun ang maganda. Magkano po yan? $1K? O, daddy, alam mo na ha, 1K. Ito pa, oh, pwede ito pang lalaki. Magkano to? 800. At sa kabila 500, no? Ano po kasi ito China rose po? Yung ordinary ko po. Ah, okay. Ah, ordinary lang siguro. Ito po kasi China rose. Pero kulay blue yun eh. Kulay blue din siya. Hindi magandang ano, kapintas. Ito eh, maganda oh. Oo, maganda rin sa'yo. Sige, sige. Thank you. Ayan, maganda siya. Marami siyang flowers dito guys sa Farmer's Flower. Without 5 it's alive next month. Yes, po. Ayan si Prime. Hi! Say hi! Ang daming bulaklak.
Ayan guys, yung mga halaman. Ayan. Kung gusto nyong bumili, dito lang sa Farmer's Garden. Ayan, marami siyang halaman. Ang binibenta. Ayan, may ilaw na siya. Ayan, maraming cactus dito guys. Kuya Jen, bumili ka na. Bumili ka na. Hindi ako mahilig sa cactus eh. Ayan, ang beautiful. As meron din dito guys na bilihan ng mga vase. Ayan, vase siya sa Zem Garden. Ayan, bilihan ng mga vase. Ayan. Dito rin sa Tony's sa Tony's Arvin. Thank you for watching. Dali. Wait! Oh no! Thank you for watching guys. This is like